Welcome back to my channel! Mga megs, ito yung gagawin natin. Sisig. Tahong sisig. Magtahong sisig na naman tayo ngayon. Ito yung ingredients ng sisig na tahong, ginger, white onion, chili pepper, at saka oyster sauce, Sprite. Ito yung Sprite. Liquid seasoning and mayonnaise. Ayan, mayonnaise. Yan ang ingredients sa atin mga meg. Mag-start na tayo magluto. Lagay natin ang Sprite. Nor seasoning. Oyster sauce,
namit. Ito yung mga mix. Namit sa buhok. May Sprite. May seasoning, kag may oyster sauce. Mga mix, hindi ka na, wala ka nang hanapin pa. Sirang matibay.